gubat. Dito yung ano eh, yung tara sa damuhan. Joke lang. Tara sa kagubatan. So guys, dito nakatira mga NPA. Joke lang. Yan. I love Ilocos. Joke. Kasi may mga ahas dyan, di ba? Sumusuot. Mga rattlesnakes. Nanonood ka ba ng National Geographic? Joke lang. Stig. So dito kami dadaan pauwi. Instead na doon. So kasi gusto namin makagat ng ahas. Para rekta na. Joke lang. Siya po yung tour guide ko. Pangalan niya Jennifer. Add nyo na lang po siya. Ilan yung followers mo? 7 million. Joke. Eka. Safe dito. Walang ahas ha. So malayo-layo pa. Joke lang. Dito sa kabila nito, cemetery ano? Yan. So dito daw sa may left side na to. Itong property na to. Wow, maka property. Cemetery na daw. Ang saya nga. Cemetery. Baka may ahas dito ha. Di ba ikaw makagat, wag lang ako. Di joke lang. Pag pumapasok ako, dito ko dumadaan. Ba yan? Wala man ang ahas. Joke. Tignan ko. Oh shit.
gumagano siya. Parang ano? Oo, parang puputok. Normal lang. Di ba mga kasi 100 lang siya, di ba? Yung? Yung motor ko, Oo. 100 lang siya. Ah. Tapos sinumport namin sa awat palibay. Yung magandang port eh. Oh. Kaya ba yung motor?